Sa panahon ngayon, isa sa pinakamahalagang bagay sa ating buhay ay ang ating mga cellphone. Hindi na po siguro natin kailangan pagtalunan kung gaano ito mahalaga. Kaya sa video na ito ay bibihisan po natin ang ating mga cellphone. Gagawa po tayo na napakasimpleng cellphone case. Pero paalala lang po, para masundan ang video na ito, kailangan familiar kayo sa mga basic crochet stitches. Kung hindi pa, pwede niyo po munang panoorin ang aking video na paano mag-conceal. Ang link po ay nakasulat sa description box sa baba. Or, pwede niyo po itong hanapin sa aking playlist na crochet tutorial. Ito po si Kimi at kayo nanonood sa Camera Crochet. Gumawa ng 22 foundation chains. Gumawa ng double crochet sa ika-4 na chain mula sa hook. Gumawa ng double crochet sa bawat chain hanggang sa pangalawa sa dulong chain. Gumawa ng dalawang double crochet sa huling chain. Mag-double crochet sa susunod na chain na nasa ilalim ng row. Mag-double crochet sa bawat chain hanggang sa pangalawa sa huling chain. Gumawa ng dalawang double crochet sa huling chain. Idugtong ang huling double crochet sa unang dalawang chain sa pamamagitan ng slip stitch para mailak ang row 1. Mag-chain ng dalawa at balik ka rin. Mag-double crochet sa bawat double crochet sa buong row 2. I-lock ang row 2 sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng dalawa at balik ka rin. Ulitin ang proseso sa bawat row hanggang makagawa ng 20 rows.
Mag-chain ng isa at baliktarin. Mag-single crochet sa bawat double crochet sa buong row 20. I-lock, gupitin ang sinulid at higpitan. Itago ang sinulid. Ayan, meron na tayong self case. Sana po ay may natutunan kayo. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, pakiclick lang po ang like at share. Para sa iba pang mga video na kagaya nito, pakiclick lang po ang subscribe. Maraming salamat po.